Talo. Talo. Kaching, kaching, ching. Kaching, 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 ching. Welcome to our Talo. Talo. Wala pa din ako ma-order. Ano ba yung order ko dito? Ewan ko. Ano order mo? Naisip ako mag-order. Ano? Rice? Rice. Comment down below. Rice. Rice ako. Para tumaba. Ano na lang? Chicken plato. Wow, ang dami na. Siyempre. Oh, Maraming ipon. Maraming labas ko. Yay! Thank you. Thank you. Cutie. Kitty. Magagawin natin. Super. Kukupan na. Ala, hindi ko din na extra. Ganda. Ang galing mo mag-edit ah. Ang ganda na. Alo, ang galing mo mag-edit ah. Yan yung may picture. Oo nga. Tapos pinalitan ko lang. Tapos pwede ko palitan yung decor. Ang ganda. Tik-tik. Wow, ang ganda na. Ganda na nakalagay. Hindi mo mabasa. Ang ganda. Oo, hindi na. Pag siguro ilakay ko pa. Isa. Kilig. Ano yan? Ah, hindi ako nakagawa. Kiss. Diba? Nalimutan ko Ay, Hi. yan. Ano. Ba't topic? Hindi ka kita. Ang tangkad mo kasi. Ba't topic sino una? Ikaw. Ikaw, Ako talo ba? ka eh. Ayan. Pwede mo basahin yan. Ayoko na. Ayaw mo ba? Sige, tatalo ko to. Sabi, basahin mo. Cut Eto. your hair short again only when you feel like it and no regrets. Ayaw ko na. Ayaw nga, okay. Kaya tago mo pa rin. Kasi ayaw ko magupit na yun. 1 cup of coffee for you. Lagi tayong magkakape. Isa lang eh. Saan ko Bawal. Bawal siya magkape, nanginginig. Bakit ako bawal? Nanginginig ka kaya? Isang beses Ay, na. baliktad. Yay! Siyempre red. Color your hair with your choice. Red. Ito na lang mukhang maganda. Sana di ko babasahin. Kung ano.
Kasi maganda. Sisig date. Magsisisig ka. Ayoko ng sisig eh. Ayaw mo ng sisig? Hindi lahat. Wear any ano? Wear any dress you like when with me. Ang Parang ganyan. galing. Wait lang, meron akong pantapat dyan. May pangtapat ka dyan. May nagpaba kami. May hin-hin kaming pareho. Wow. Tim gets to choose my outfit for the day. Yeah. Maganda to, maganda. Yay. Cancel iyo? Cancel any training session or event for a day. Yes. Bawal ka mag-training. Lagot ka sa coach mo. Isang araw lang. Isang gabi lang. Bakit? Cat can't say no day. Kahit anong gusto mo. Wow. Ang hirap naman nun. Ito magugusto mo to. What the heck? Ayoko yan eh. For vlog to. Oo. Dress them up like a woman. For vlogs. Vlogs. Yes. Watch out for the vlog. Uy. Tim gets to read my planner. I suggest you to use this at the end of year. Okay. Siyempre. Ngayong year or next year? Gusto ko dalawa babasahin ko. Next year. Next year ka daw. Do whatever you want, which I hate or like the most. Ano yun? Ewan ko kung ano gagawin mo. Na ayaw mo? Ayaw. Ano ba ayaw mo? Hindi ko din alam eh. Massage. Hindi Massage. naman marunong mag-massage to. Tuturuan mo ako. Papaturo ka. Makeup shopping. Yes. Yes, yes, yes. Sige, go. Shopping. Cat will buy Tim an item of his choice. Ay, hindi ko naman gusto yan eh. Anong gusto mo? Eh, hindi. Gusto ko bibili ka, tapos ako magbabayad. Eh, ayoko nga ikaw magbayad Eh, eh. gusto ko yung regalo yun eh. Ito Okay. Yay! Di ba? Cute, di ba? Use any of the coupons again. Yes, yes, yes. Wow. 24 hours. Hindi pa pwede to eh. I'll hug you for as long as you want. Eh, gusto ko, 1 year. Gusto ko, never lasting. Gusto ko walang katapusan. Papanood ko to sa magulang ko, ano? Uy. Seryoso? Sa vlog. Make up kita. Yes, for vlog. Oh! Yun. Gusto ko to. No makeup day and no lippy day. Wala na ako mabibigay. Kain kami. Ay. Bye-bye. Yay! 184 to. Mahal. Mas mahal pa sa... Tim is not happy. Tim is not happy. So very Pero malasado. I'm happy. I'm happy. Scorch trial. Ginagawa mo, ate. Edi ho. Ginagawa mo, ate. Parang kanina yan, ate. Nanay ko, inapasan ko. Adobo.